Luto na siya. Bango. Ang sarap. Ayun lang ako makatikim nito. Gusto nyo? Hi guys, ako ay gagawa ng malagkit, suman, suman ng Ilocano. So ito, ang aking mga ingredients ito, malagkit 3 cups, 1/2 teaspoon na asin, banana leaves, 1 can na coconut milk, tapos 3/4 cup na 3/4 cup na white sugar. First time kong gawin ito, so hindi ko alam kung anong magiging kalabasan nito. Yung dahon ko, dahon ng saging, nilubog ko na siya tinampisaw ko na siya sa kumukulong tubig, tapos nilagay ko siya sa freezer para magtagal. Kaya iba yung kulay niya. Ngayon, pagsamasamahin natin yung ating mga ingredients maliban sa dahon ng saging. Yung asin, asukal, tapos yung gata. Sa rice cooker ko siya lulutuin kasi baka bigla ang dumating si amo. Mas madaling itago yung rice cooker kaysa yung kawali. So, dito na lang sa rice cooker. Yung dalaga lumabas, nilabas niya yung aso. Kaya sinamantala ko na naman ito para makagawa ako ng makain. Yan, ihalo po natin. Dumating na yung dalaga. Yan guys, siya, madali siyang mag-warm up itong rice cooker ni amo. So, i-wait natin ng 5 minutes bago natin i-press ulit para sa cook, para maluto. Yan. Hindi natin siyang haluin guys, para hindi mag-stuck sa ilalim. Masunog yung ilalim niya. Ang hirap magluto na nagnanakaw lang ng oras. Tingnan natin kasi hindi natin siya masyadong lutuin. Kumbaga half cook lang siya. So, pwede na to kasi iluluto pa naman natin. Pagkatapos natin siyang balutin, i-steam natin siya ng 30 to 35 minutes. Ito na po yung aking malagkit. Ngayon babalutin ko. Huwag nyo nang alamin kung saan ako nagbalot, ha? Ito yung dahon. Gawin nating triangle.
ito lang po yung nabalot ko. Nakagawa po ako ng 17 pieces. Hindi man sila pare-pareho ng sizes, pero ang mahalaga nabalot ko. May natira pong konti. So, steam na natin. Kumukulo na yung tubig. Luto na siya. Bango. Masarap. Ngayon lang ako makatikim nito. Gusto nyo? Good morning! It's a beautiful morning. Very nice morning sunshine. And here I am having my breakfast after having my Bible reading. So, here it is. Binaon ko kahapon. Gawa ni MJ. Halika kayo, samahan niyo ako sa almusal pong masarap na suman. Okay, let's taste it. And, tayo lahat ay magko-comment ano ang lasa. Wow. Sa bahay kahapon, marami silang mga ginawang kankanin. Kumbaga, nilulunok ko lang yung aking laway. Ngayon, talaga naman, God is really good. Dahil napakasarap nito, hindi siya matamis. Kumbaga tamang-tama lang sa taste ko. Thank you, Sister MJ. Nawak, may God bless you always sa pagsishare mo sa iyong blessings tuwing holiday natin na sipag mong gumawa ng mga pagkain na isi-share mo. May the Lord continue to bless your heart's desire. So, thank you, napasarap po. At nyo po, kung meron po kung gusto nyo pong gawin ito, panoorin nyo po sa vlog ni Sister MJ the Dreamer, at makikita nyo kung paano po gagawin ito. And of course, syempre kayo masarap kasi kasama ni Sister MJ ang Diyos kapag siya po ay gumagawa siya ng mga pagkain. Sabi nga, may the Lord continue to bless the works of your hands. Amen. Thank you. God bless. Sister MJ. Harinawa, isang na naman, ang kankanin, ang matitikman ko sa Sunday. Thank you and God bless. I love you all.